Hi guys! So, mag-art haul tayo. So, ang daming so. Pumunta ako ng Deovir. Kailan ba yan? Kahapon ata. So, ito yung mga nabili ko. Ang nabili ko is yung claret ng White Knights. Tapos, si Kinrakidon Lilac. White Knights din. Ito nabili ko siya 93 din to. So, ano siya? Full pan. So, 2.5 ml. Then, ito, si Kinakidon Violet Rose. 93 rin to. Ang ganda-ganda nila. So, meron din silang brush ng Nevskaya Palitra, which is Squirrel Brush 2113. Nabili ko siya for 423. Ito yung number 5 niya. Ganito siya kalaki. Yan. Tapos, sa Deovir din, itong leaf green ng HUAWEI Artist Watercolor. Nabili ko siya for 136. Then, itong Winsor & Newton Catman Watercolors. Ang shade niya is Prussian Blue. Nabili ko siya ng 140 sa EDSA Shangri-La Mall National Bookstore. Then, itong Space Rock Fest. Akit niya. Nabili ko to sa Expression. Kanina lang. Nasa siya, 40 pesos. Diba? Pwede mo siyang paglagyan ng ng watercolor mo. O, diba? Bongga. Kulang na lang is bumili ka ng half pan. So, meron din ako ulit na bili. Which is, kanina to. 40 pesos din siya. Tin can din. Oh, diba? Ang cute. Hindi ako bumili sa National kasi super duper na siya. So, ayun lang guys. Ang mga nabili ko. Ayan. Ililink ko yung mga prices nila if ever na naguluhan ulit kayo. Then, I will see you on my next video. Bye!